Palakpak po muna tayo ng malakas sa ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Ang gawin po, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At ating pong ipinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang Hari ng mga Hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong Darlene Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong Darlene Beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, hello to the whole beloved Almeida family. Sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanilang pong beloved daughter, praise the Lord, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming and YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangungunahan po ng ating pong Darlene Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida Dian, time prophet of a loving God. Kabalikan po ating pong beloved Mama Dear, ating pong Darlene Beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. Amen? At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po ay idinako ng maluwalhati sa lugar na ito, o mga minamahal. Amen? Upang ating pong papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen? At sinasabi po, mga minamahal, amen, ng aklat po ng Hebreo na lagi po natin pong napapakinggan, mga minamahal. Aklat ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen. Malapit na po ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, kaya't awag po natin pong pabayaan, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong a-absent sa ating pong pagdalo, amen, sa ating pong pagsamba, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yung ating pagtitipon, huwag po nating pabayaan po, mga minamahal, amen. Sa sinasabi po ng ating pong Darlene Beloved Parents in the Lord, ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos ay sa araw po ng gawain ng ating dakilang Diyos. Miyerkules, Biyernes, so Linggo po. Walang sinabi kung anong araw po ng gawain, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Sapagkat sinasabi po, mga minamahal, amen, na laging itinuturo sa atin na ang dadagitin ng ating dakilang Diyos, yung kanya pong kukunin, mga minamahal, yung mga Kristiyano, mga minamahal, na walang kulubot, walang mansa, mga minamahal, walang kapintasan. Ibig sabihin po ay perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kaya po, mga minamahal, sabi nga po, tayo po ay napiperpekto. Tayo po, mga minamahal, ay nagiging walang dungis, walang kulubot, walang mansa sa harapan ng ating dakilang Diyos kapag tayo po ay nasa ating pananambahan. Amen? Kapag ating pong naramdaman ang matamis sa banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen? Tayo po ay hinuhugasan ng banal na dugo ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kaya't napakahalaga, mga minamahal, na huwag po tayong umabsent, mga minamahal, upang tayo po ay makasama sa pagdagit sa mga banal. Amen? At tayo po ay magpupuri, mga minamahal. Amen? Napakahalaga din po ng pagpupuri, mga minamahal, sapagkat sa langit, walang humpay, walang tigil sa pagpupuri. Hindi tumitigil ang pagpupuri sa langit, mga minamahal. Kaya dito pa lamang sa lupa, tayo na po ay tinuturuan kung paano po magpuri. Kung hindi tayo marunong magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, hindi po tayo tatanggapin sa langit. Kahit tayo po dapat laging maaga, mga minamahal, amen, huwag po nating palampasin, mga minamahal, amen, ang gawain ng ating dakilang Diyos, amen, ang pagpupuri, mga minamahal, huwag po nating palampasin, mga minamahal, sapagkat sa pagpupuri, may kapangyarihan po, mga minamahal, amen. Kung meron tayong mga problema, mga minamahal, amen,
mayroon tayong mga problema, suliranin sa buhay, dumaranas tayo ng pagsubok, mga minamahal, meron tayong karamdaman, mga minamahal. Kaya dapat parang minamahal, lagi tayong maaga at lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon sapagkat dito po ang powerhouse, mga minamahal. Amen. Ito po ang ospital ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Kahit kapag tayo nagpuri, lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng ating mga problema, mga suliranin sa buhay, tumatalsik sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang pagpupuri, ito rin po ay ang ating pong pinakamabisang sandata laban sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, at tayo po ay sama-samang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito, Panginoon. Marami pong salamat muli sa dakilang pagkakataon, privilege na ipinagkaloob mo sa bawat sa amin na patuloy mo kami binibigyan ng kalayaan, makapagpuri sa iyo, makapagpasalamat, patuloy kang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat, Panginoon, ay dumudulog sa trono ng biya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong darling beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, Panginoon. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw ito, Panginoon. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa testimony leader, sa mga buhay na patutuo na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alip po sa iyo ng pinagpalang mga awit, Panginoon, mula sa kupunan ng beloved Jesus, finest generation choir. Sa aming pagbibigay namin kasamang bagit at dog, susi ng pagpapala, patuloy mo po kay Panginoon. Hallelujah. Turuang maging tapat, Panginoon. Kabagan mo po ang bawat isa, Panginoon, na patuloy nag-aanlinlangan sa pagbibigay. Hipuin mo po, buksan mo po ang kanilang pangunawa, Panginoon, upang sila po'y makasunod sa iyong banal na kalooban. Panginoon, langisan mo po higit sa lahat ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito, Panginoon. Sabi mong pag minamahal ng mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labat ng bansa, para tingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. Pag-ingatan mo po sila, i-provide mo po kanilang pamasay ka na sasakyan, Panginoon. Kabagan mo po kami lahat. Hallelujah. Hallelujah. Kumilos ka po sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos sa iyong matamisan banal na presensya at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, taas-taas sa umaga at sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan sa saliw ng plautaan, pudyapin sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalaw
were by my side. Never known a friend would be so kind and true. Saying love grows sweeter than the days did before. Lift me up when I'm down, that's the only you can do. So much to the Jesus. I love you more today than I did yesterday. Love you so much more than time
sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Kahit ang pagmasdan ay kanyang tanawin. Na Diyos ay pinupuri natin. Ako'y masaya pagkasama ko kayo. Kahit sa Diyos
pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may kita'y babalik, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Mahal na mahal kita, Panginoon. Mahal na mahal kita, Panginoon. Kailan may kita'y babalik, pagkat sa piling mo'y langit, mahal na mahal kita, Panginoon. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. Habang buhay, papupurihan ka. Habang buhay, maglilingkod sa'yo. Habang buhay, pag-ibig ko sa'yo'y iaalay. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may saya, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala ng Diyos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw, na papuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala ng Diyos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na
pag-ibig aking naramdaman. O Diyos, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako anak na labis kong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko kita. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Hindi naman sasayang ang lahat ng kamagurahan, at doon ay di naluluhan. Mapahiling niya ang luha sa ating mga mata, kung kay lapit na mangyari, at bago maging huli, kaya iyong tanggapin, at sa araw na yun tayo'y magkapiling. Araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda, mas na to naroon diyan. Liwanag niya'y dandan, siya'y sisikat magpakailanman. Araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda, mas na to naroon diyan.
na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat lagi natuto. Sabihin natin sa iba, upang sila'y maghanda, upang sila'y di parusahan, doon sa malaking hukuman. Di mo lumilipat, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Di mo lumilipat, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. Amen. Come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must be left to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, they must be left to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, there is far, far, wonderful far in the land of the land. There is far, far, wonderful far in the person's land of the land. There is far, far, wonderful far in the land of the land. There is far, far, wonderful far in the person's land of the land. For you be free from the burden of sin, the power in the blood, power in the blood. When you are evil, a victory win. There's wonderful power in the blood. There is far, far, wonderful power in the blood of the Lamb. There is far, far, wonderful power in the precious blood of the Lamb. When you be free from your passion and pride, there's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's line. The wonderful power of the blood. There is far, far, wonderful power in the blood of the Lamb. There is far, far, wonderful power in the precious blood of the Lamb. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, when I think of the goodness of Jesus and all He has done for me, my soul cries out, hallelujah. Oh, praise God for saving me. Oh, hallelujah, anyhow. Never
praise His name. Wonderful, wonderful is the Prince of Peace. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. His name is Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills my every longing and keeps me singing as I go. His name is Jesus, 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 the sweetest name I know. He fills my every longing and keeps me singing as I go. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay ginawa ng Diyos, ay ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin niya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin niya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Amen. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. O sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Matanong mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang bigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus na ang mag-aayos. Hallelujah! Matanong mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me. That is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. That is bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me. That is bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me. That is bumping up inside. My Jesus is bumping up inside. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Hallelujah! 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 Praise the Lord. Hallelujah! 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 Hallelujah!
for Jesus made me whole. Jesus made me whole. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus made me so. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus made me so. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand that Jesus made my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His Praise the Lord! Hallelujah! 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 Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dito po nagtatapos ang ating pong mga joyful songs. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay darako na po sa ating pong mga solemn songs. Praise the Lord. At habang naghahanda po ating pong beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muli, mga minamahal, ay sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat muli, malapay sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami maluwalhating nakarating sa daking ito. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po yung nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, malapay noon. Kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat ng aming pong mga pagkakasala, malapay noon. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Sa aming pong mga minamahal na kapatid, patuloy mo po silang pag-ingatan, malapay Jesus. Hallelujah. Maluwalhati silang makakarating sa iyong banal na gawain, malapay noon. Aming hinihiling po, malapay Jesus. Hallelujah. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo, malapay noon. Gamitin mo lang pong daluyan ng pagpapala ang manguna po sa amin sa pag-awit. Hallelujah. Purpusin mo po kaming lahat, malapay noon. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Atin na pong pinagkakalabang pong pagkakataon. Atin pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless us po sa ating beloved mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved Alvin Reyes, sa mga papuring awit masayang awitin. Praise God. At tayo magpatuloy na sa ating awitin. Praise God. Sa oras na may namahal, tayo muling umawit sa ating pinakamamalapis. Praise God. Ikaw, Diyos, na
Diyos na aming gabay sa dalangin aawitin kadakilang mong sus sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Haawinan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin galing nasa pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay sa langit aawitin kadakilaan mong sus sa amin. Kay puri-puri mo Panginoon Isno sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging dapat kong magmahal. Ang iyong kaawa magpasulang hiburin mo Panginoong Isnuhan sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y lagi dapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mapuri ang Diyos sa aking siya'y nagmamahal. Kay puri-puri mo Panginoong Isnuhan sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magsawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mapuri ang Diyos sa siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita,
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Kay buhay-buhay mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin siya'y nagmamahal. Kay palad ko nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang nagsigla. Sa kalungkutan, karawitan sa tuwing na, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubay. O Jesus, ikaw ang umaliw at umatapay. Pag-ibig mo'y tubag, wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinagdarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanay hinibig, ito'y pinaranayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang bukas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Ipalad ko, nakilala kita, sa buhay ko. Ikaw ang nagpasigla sa kalungkutan, daramitan sa tuwing na, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulubay. O Jesus, ikaw ang umaliw at umatapay. Pag-ibig mo tupad, wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan, hinibig,
krus ng Kalbaryo, namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang humas, awa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Oh, salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan, hinibig. Oh, ito'y pinaranan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang humas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyong labi, pagsamba, mananatili, at sa iyong luluwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Ang salita mo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging itong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa iyo lagi. Pagsawa, mananatili, at sa iyo'y luluwalhati sa bawat oras at sandali ay susunod sa iyo lagi. Salita mo'y mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyo, Panginoon, upang bawat sandali ay maging itong panahon. Ako'y maglilingkod sa iyo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon.
sa iyo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ito panahon. Sadya kay bulihan ating Panginoong Son, nagdarapa sa habang panahon. Maging sa kabila ng ating pagkukulang, biyaya niya'y patuloy na laang. Katulad ng pagsikat ng itong araw, patuloy siya nagbibigay ng lahat. Hiya sa puso ko damdamin, katiwagan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, Diyos, tapat ka ng tulad, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y makunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ay ating pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong karapatan, pag-ibig mo walang hanggan. Dakila ka, Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming langis. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, Diyos, sa habang panahon, karaparan mo matibay na sandigan. Sa bawat bigat di tagumpay man hinaroon, daluin ng pag-asa ko'y hinahon. Ang pag-ibig mo ngalay sa akin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan ka lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kung kailan anong hiwaga ng iyong pag-ibig, o sin sa tulad kong magkasalanan,
mapala mo. Ngayong ako sa'yo nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay. Aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, hiyabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mo bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa, hiyalang sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mo ibinigay, di ko mabisahan at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, hiyabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong kailangan. Tuhagit mo sa aking mataas. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mo bigas. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa ang siyang dumarama. Buhay ko'y kulang pa, hiyalang sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mo ibinigay, di ko mabilang at matandaan. Anong nais mo at ako'y susunod sa'yo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, hiyabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong paglubay na sa aking panlalaban. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian.
Anong hiwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad kong makasalanan. Di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan. Hanggang sa'yo kaharian, gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matanan sa araw-araw kong pamumuhay. Ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaraman. Buhay ko'y kulang pa, iyan sa'yo, Jesus. Sa kabutihan mo ibigay, di mo mabilang at matandaan. Ano ang nais mo at ako'y susunod sa'yo. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iyon mo ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian, basta mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong lugar na sa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo aking matanaw. Gusto mo ang iyong anak, gusto mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong kabayan. Hanggang sa iyong kaharian, hanggang sa iyong kaharian, hanggang sa iyong kaharian. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap
sikap kong lutasin ngunit bigo ko na. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng tunay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbilang ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lumbang iyong pinawin, kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sapat. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawin, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagaba. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Sinikap kong lutasin ko, bigo ko na. Iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ko ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawin, kaya't ang awit ko alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo ng tiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng kapal.
patnubay, iyong pinawi, kaya't natawid ko ito alay sa iyo. Binigyan mo ko ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, sa salamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Tayo'y sumamba at purihin ka, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawinan ka ng may luwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Isang hallelujah. At tayo'y sumamba at purihin ka, luwalhatiin ang pangalan niya. Isang hallelujah. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, hawinan ka ng may luwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba, amen, hallelujah, at purihan ka, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, haawinan ka ng may luwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay nilalang upang purihin siya. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko mauunawaan ang dahilan kung bakit ako pinili mo ihangaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sinahin ang pag-ibig mo, Jesus, yung binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsuman o kagiwitan, ako'y may lalapitan. Ikaw ay sa kasasiyan, hindi mo mababa.
pabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sitahin ang pag-ibig mo, Jesus, na binigay niya sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Hindi naman sasayang ang lahat ng nabago na. At doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan ng mangyayari at bago maging huli. Kaya siya yung tagapigil. At sa araw na yun, siyo'y magkapiling. Sa araw na yun, tinan mo ang langit ng ikanta. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ang lahat. O siya'y sisikat magpapailanman. Sa araw na yun, tinan mo ang langit ng ikanta. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisikat magpapailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kabagoran. At doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan ng mangyayari at kung maging huli, yun ang gabi. At sa araw na yun, siyo'y magkapiling. Sa araw na yun, inan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ang lahat. Sisikat magpapailanman. Sa araw na yun, tinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya ang lahat. O siya'y sisikat magpapailanman. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo.
ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama, natatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may langit ka pa. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutungan. Kilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pagsasalamat ang iyahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagdadala at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y narunong umawi, umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Magagawa na di ang lahat halang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. At kung tayo mag-isa-sama, di mo sinabi ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa na di ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa mag-isa. At kung tayo sama-sama, di magsinahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name.
glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, heavens will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we are the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for the sisters life upon, serving, following Him, hallelujah. Living of life, my soul I will go, and receive Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking is His way, happy born. Living for His my King, by the faith. Doing by the faith, waiting today. And it will give us rejoicing as a travel on life way. Let it down move out, let the faith move in, let a song ring out, let the joy begin for it out. You're the sure to win. Ride the faith way today. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And it will give us still rejoicing as we travel on life way. Let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you're the sure to win. Ride the faith way today. Somebody hallelujah. Ride the faith way for the victory. Ride the faith way today. And it will give us rejoicing as we travel on life way. Let the doubt move out, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin. For without you, you're sure to win. Ride the faith way today. From the rising of sun till the time of going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till the time of going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? It will let on high. From the rising of sun till the time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till the time is going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God? It will let on high. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. All over me, God, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Bless His holy name. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuris sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na sa ating buhay, ang ating Diyos ay napakabuti sa bawat isa sa atin. Amen, praise the Lord. At welcome po muli sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildsrada Almeida, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat mga beloved brethren, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At maging sa ating mga live broadcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa maging ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay dadako na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na dito natin mapakinggan kung paano kumilos, kung paano ang ating dakilang Diyos ay tapat sa kanyang pangako, kung paano pinagpala ang ating mga beloved brethren na magpapasalamat sa hapong ito. Dahil ang sabi dito mga minamahal, sa aklat ng Jonah ng chapter 2 verse 9, ang sabi mga minamahal, "But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that I have vowed. Salvation is of the Lord. Ngunit ako'y maghahain sa iyo ng tinig ng pasasalamat, aking tutuparin iyong aking ipinata, kaligtasay sa Panginoon." Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito mga minamahal, ating pinaghahanda ang mga pinagpalang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po siya ng ating beloved Sister Corazon Juan, at ating din po pinaghahanda ang ating beloved brother Romel Morante, at ang panghuling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Elena Pibinito. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
purihin ang ating dakilang Diyos at ating pakinggan mga minamahal ang kanilang mga buhay at pinagpalang patotoo at maging sa ating mga beloved live webcast viewers at tayo ating pakinggan kung paano kumilos ang ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga beloved kapatid. Amen. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at atin pinaghahanda po ang ating beloved sister Corazon Juan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, sa kanilang beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa inyo pong lahat kong minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala na nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siyang unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Noon po minamahal, nung ako po hindi pa nakakilala sa ministeryo ito minamahal, andyan yung aking pinapagalitan ng aking mahal na asawa noon minamahal sa kanya pong pagdalo dahil po inaabot po siya ng gabi minamahal sa kanya pong pag-uwi minamahal. Bagamat noon minamahal, hindi ko naintindihan itong banal gawain minamahal. Diyan ang aking obserbansya minamahal, na kapag siya hindi nakadalo minamahal, siya ay nangihina po minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, nung aking po siyang hinahatid at sinusundo dito sa ating banal gawain, andyan po na aking pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako ay makumberti bilang isang Kristiyano minamahal. Andyan din minamahal, luya sa aking pong pagkatid at pagsundo minamahal. Andyan sa aming buhay minamahal na hindi ko sukat akalain pangyari minamahal. Insidenteng hindi ko inasahan minamahal. Nasa aking pong pagka-travel dyan sa highway minamahal na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa banal gawain ng taon na yun minamahal. Napaginto ko po dyan sa ating drive po minamahal na yung pong isang lalaki minamahal na nasa aking likuran minamahal na gusto na niya pong agawin yung aking minamanihong tricycle minamahal. Nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo po ay alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi day na yun minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pagliligtas niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal sa aking pong pagmamaniho ng tricycle minamahal at motorsiklo minamahal. Andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan yung aking nadadaanan ng mga disgrasya minamahal. Bagamat andyan yung pagminsan minamahal na alanganin na mga pag-overtake sa kabila, sa kanan at sa kabila minamahal. Tayo po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na hindi tayo nadidisgrasya minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon
sa araw-araw kong pamumuhay, minamahal. Andiyan yung physical na pangkatawan na ipinagkakalupo na ating pinakamahal na Panginoon. Andiyan yung pinansyal na pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. At higit po sa lahat, minamahal ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez na talagang buhay ang Diyos nating pinaglilingkuran, mga minamahal ng ating beloved kapatid na talagang tunay na siya po ay pinag-ingatan. Amen. Totoo mga minamahal na totoo ang salita ng ating dakilang Diyos, yung ating napakinggan sa ating beloved kapatid na talagang napakinggan niya ang salita ng ating dakilang Diyos at sa ating buhay mga minamahal na bawat isa sa atin sa ating pananampalataya tayo ay nagkaroon ng pananampalataya dahil sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. At sa patuloy na ating pakikinig ng salita ng Diyos at sa pagsunod sa kanyang kalooban, tayo ay talagang pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa lahat ng lakad natin, ang ating dakilang Diyos ay magbibilin siya sa kanyang mga anghel upang bawat isa sa atin ay ingatan sa lahat ng mga ating mga lakad. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Corazon Juan at maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise At the dobling Lord. paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa mga turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lila Almeida. Ganon din po sa mga Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo po mga lahat po ng mga kapatiran, maging po sa mga webcast viewers, magandang hapon po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na taglay ko po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po. Way back 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na taglay-taglay ko po mga karamdaman ko po na dyan po yung mga pananakit po ng aking ulo, maging pong sa aking dibdib, sa likod ko po at yung sakit ko po na mataglay ko po itong tinaglay po. Simula po nung nagdalaga po ako hanggang nag-asawa, nagpamilya, yung sakit ko po na anemia po na bawal pong magpuyat. Subalit maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, isa po ako na naabot po ng panalangin po ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa malapay noon. Andiyan po nakinabagan po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung sakit ko po na bawal pong magpuyat, subalit natuto po kami nag-overnight po. Sa kahabagan po ako pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na Praise the Lord. Hallelujah. wala po akong ininom po na wala Sound check. na wala po akong ininom po na kahit isang gamot po sa kahabagan po sa patuloy pong pagsunod po sa kanya mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo, maging po sa pagpupuri, pagtatapat po sa pagbibigay sa kahabagan po. Muli po na binigyan po ako ng kalakasan na dumating din po yung punto na nagkaroon po ako ng mga pasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia sa ganun din pong taon po, 1994 po. Sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus kasi po yung taga doon po sa amin, kasabayan ko po na nagkaroon po ng sakit na ganun po. Siya po ay matagal na pong nawala po. Subalit, ako po kinabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na dinugtungan po
ang aking buhay ng 29 years po Praise the sa Habagat. Lord. Hallelujah. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang yan. Maging po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal mga anak na iba-ibang pangyayari po, iba-ibang mga aksidente. Sumali, andyan po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging po, pinapasalamatan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po na bawat isa po sa aking mga anak, nagkaroon po sila ng trabaho. Ako pinapupuri, napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang nag-provide po lahat po ng mga trabaho po nila. Kaya ako napupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating pong ginagalang po na magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa po kaming buong sambahayan na kinahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at maging po sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli po na ako po kinahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ibinalik po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, bagaman di po ako karapat dapat, subalit ako pimuli na nirapat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Corazonuhan sa kanilang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na God is great. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong ay binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved sister Elena Pebinito. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy A. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa mga kabutihan po na ipinagkalob niyo po sa akin mula nung ako po ay makakilala po dito po sa ministry pong ito na ang aking mga dati ko pong gawa noon, ang pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo, at lagi po kaming nag-aaway po ng aking mahal ko pong asawa. Hindi po mabilang ang pag-aaway po namin noon. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoong Isus. Nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Isus, ngayon po ay hindi na po kami nag-aaway. Salamat po sa mahal na Panginoong Isus. Unti-unti pong Amen. Praise the Lord. inaayos po ang aming pagsasama. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na yung nung ako po ay nangangailangan po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa na talagang wala po akong naipon noon dahil sakto-sakto lamang po yung aking sahod ko po sa aming pang-araw-araw. Ngunit nung narinig ko po ang mahal na mga ngaral na kung tayo po ay nasa kagipitan, tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ginawa ko po, ako po ay nanalangin at nagpuri po sa mahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Yung aking panalangin ko po iyon po ay tinugon ng mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Ako po ay pinagkaluban po ng gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang
sa bawat oras at araw. Andiyan po ang mahal na Panginoon na gumagabay po sa amin, nag-iingat po sa amin. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen and amen po. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante na talagang tunay mga minamahal sa ating buhay na talagang ang sabi nga na tayo ay mapalad sa lahat ng mapalad. Amen. Bakit mga minamahal sa kabila ng ating pagkukulang sa ating dakilang Diyos na isa ka, isa ako, isa tayong lahat na pinili at pinalalapit ng ating dakilang Diyos at nung tayo ay talagang lumapit sa ating dakilang Diyos, yung ating buhay na magulo, buhay na walang kapayapaan, taglay ang karamdaman nung tayo ay lumapit. Lahat ng mga yon ay talagang nagkaroon ng katugunan sa ating buhay. Kaya tunay na ang ating dakilang Diyos ay talagang napakabait, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Elena Pibinito at maghanda na po ang ating beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako po Lord. ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, sa mapagpalang hapon na po sa inyong lahat. Amen. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal nung hindi pa po ako nakakilala sa gawain ito. Andyan po talaga na isa po akong pasaway po talaga mga minamahal. Andyan po talaga na hindi ko po rin maiwasan noon mga minamahal ang magmura, mga minamahal. Nandiyan din po na halos wala po akong galang po sa mahal kong ina, mga minamahal. Pero andyan po talaga nung ako po'y nakakilala at nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po talaga na ako po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po mga minamahal na nung maalala ko lamang po mga minamahal, andyan po nung elementary po ako mga minamahal, andyan po talaga na Wednesday service po yun mga minamahal, andyan po talaga na mahal ko pong ina mga minamahal, padalo na po sana dito po sa gawain natin mga minamahal, andyan po mga minamahal, ang pera lamang po nila sa kanilang wallet mga minamahal is 20 pesos lamang po mga minamahal, andyan po mga minamahal. Nung nag-aaral po ako sa time na yan, mga minamahal, andyan po talaga na talagang kapos po kami mga minamahal at andyan po na kailangan ko po ng pambili po ng project ko po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung mga minamahal, hindi po ako nagpaalam sa mama ko mga minamahal, kinuha ko po yung 20 pesos na yan mga minamahal. Pero ang sabi po ng mahal kong ina, pagkukunin mo yung pamasahe ko, hindi ako makakadalo sa banal na gawain, sabi po mga minamahal. At ang sabi ko mga minamahal, gumawa na lang sila ng ibang paraan mga minamahal para makadalo, sabi ko mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung pagpasok ko po sa eskwelahan mga minamahal, hindi ko po talaga inaasa na hindi po makakadalo yung mahal kong ina mga minamahal. Andyan po talaga nung pagkatapos po ng classes ko mga minamahal, umuwi po ako sa bahay. Andyan po na nadatnan ko po yung mahal kong ina mga minamahal na umiyak na po sa gilid mga minamahal. Andyan po mga minamahal na may nangyari na po palang masama sa kanila mga minamahal. Andyan daw po na nung nagpapastol po sila ng baka mga minamahal. Andyan po talaga na yung lubid daw po ng lubid po ng baka mga minamahal. Pumunta po yun sa paan ng mahal kong ina mga minamahal. Andyan po na bigla pong tumali mga minamahal. At andyan po nung pagtakbo po ng baka mga minamahal, andyan po talaga na
nahila-hila po yung mahal kong ina, mga minamahal. Andiyan po nauna po daw po yung ulo, mga minamahal, na bumagsak, mga minamahal. Andiyan po talaga na halos mawalan po sila ng malay, mga minamahal. Pero andyan po talaga yung papurit pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat andyan po na hindi po sila nakadalo sa araw na yun. Pero andyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil andyan po, mga minamahal, akalain niyo po, mga minamahal, sobrang layo na din po nung napuntahan po ng mahal kong ina. Andyan po talaga na dapat po, mga minamahal, andyan talaga na mawawalan po sila ng malay. Pero andyan po talaga na pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya Grabing pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa buong family ko, mga minamahal. Andyan po yung pag-iingat niya po sa beloved husband ko po sa pagpasok sa kanyang trabaho, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kalusugan po ng mahal kong ina, sa mga loved ones ko po. Andyan po sa mga anak ko, mga minamahal. Andyan po talaga na pinag-iingatan po kami ng mahal na Panginoon Jesus, at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man po karap dapat, pero andyan po na kinahabagan muli ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na makabalik sa kanyang banal na ubasan ng bilang isang mga awit po na finest square. At ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Elena sa kaniyang buhay at pinagpalang patotoo, mga minamahal, na tunay ang ating dakilang Diyos na talagang tapat siya sa kanyang pangako. Anong pangako ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin? Sabi sa pangako ng ating dakilang Diyos, I will supply all your needs according to my riches and glory. Sabi doon sa salita, needs, ay talagang ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos, hindi yung ating wants. Amen. Alam ng ating dakilang Diyos ang ating pangangailangan. Kaya sa ating buhay, talagang napakahalaga, mga minamahal, na ating laging unahin ang kaharian ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, Ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, O Diyos, sa kabanalan mo. Hallelujah, hallelujah. O aming Diyos, nasa mukha mo'y mamasdan. Nagising ko sana, Ikaw, O Diyos, ay kapiling. Ang nais ko ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, sa ating samahan, ang ating beloved choir sa kanilang papuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
glory of your grace. Yes, I will bring to your words of truth. It's not by power, but by the Spirit of God. Yes, I will run the race till I see your face. Oh, let me live in the glory of your grace. To your words of truth. It's not by might, not by power, but by the Spirit of God. And I will find the rise till I see your face. Oh, let me live in the glory. Oh, let me live in the glory. Yes, I will live in the glory of your grace. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh Diyos, salamat po sa mga pagpapalat. God bless you. Talaga, hindi ko na masulat ang pag-ibig ko. Kaya ng buhay ay alay sa iyo. Ikaw ang aking makakamahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig mong ito ay di magmamaling. Dahil ikaw ang aking mahal. Ngunit salamat ko sa iyo sa piling ko. Lumadaling sa aking daming puso. Salamat din sa lugo ng iyong kordero na buhos doon sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaling. Kailanman ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaling. Kailanman ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Palakpak po tayo ng malakas sa ating alamay, sabay-sabay nating palakpakan. Pasalamatan nating Diyos na buhay. Thank you so much, Brother Jesus, for the sweet Holy Spirit pouring out on our mates. Hallelujah. Glory, glory, praise the loving God. Maraming salamat po muli. God bless you, choir. At sa ating pong minamahal na mga kapatiran, ating kapiling ngayon. At salamat sa ating Diyos na buhay. Talagang hindi na ipinagkait ang kanyang napakatabis na presensya. Yan mga minamahal ang inaasam-asam ng napakaraming tao sa buong mundo. Hindi nila nararanasan. Ngunit tayo po ay lubos na pinagpala dito sa outreach ng San Carlos. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo.
At magandang hapon na po sa lahat ng ating minamahal inibig na mga kapatiran, ating kapiling sa ating midweek service ngayong Miyerkules. Sa atin pong minamahal na mga visitors, welcome po kayo sa ating live webcast viewers na nakatuon hanggang sa kasalukuyan. Patuloy na sinusubaybayan ang ating panalagawain. Minamahal mga kapatiran, at we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Will Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lena Comon Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, at sa lahat ng ating mga minamahal na pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal ng mga kapatiran, ang pinakamataas sa papuri pagsamba, muli ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos. Purihin ang ating mahal na Panginoon, at tayo po'y nandito na sa parte ng patuloy na pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagit handog. Dito po sa Aklat ni San Marcos, Kabanatang 12, talatang 41 hanggang 44. Basahin po natin ang mga talata. Sinabi po rito, at umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman, at maraming mayayaman ang nangaguhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng balo, at siya'y naghulog ng 2 lipta na ang halagay halos 1 bilis. At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dagdokhang babaeng balong ito ay naghulog ng higit kaysa lahat na naghuhulog sa kabangyaman, sapagkat silang lahat ay nagsisipaghulog ng sa kanila'y labis, datapwat siya sa kanyang karukhaan ay inihulog ang buong sa kanya sa makatuwid bagay ang buong kaniyang ikabubuhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po ng Diyos na ating mahal na Panginoon kanyang mga salita na atin pong binasa. Kung ini pong pansinin, maminamahal, dito po sa ating binasang talata ay atin pong matutunghayan isang pangyayari na kung paano walang pagkakaiba sa atin ngayong hapon, kung paano tayo magre-response dito sa utos na ito ng pagbibigay ng ikasampung bahagit handog. Ang sabi ng malapay nun, halik kayo, kanyang mga apostolis, kanya pong tinawag. Sabi na, tingnan ninyo kung paano magbigay ng mga ikasampung bahagit handog ang karamihan. Napakaraming mga mayayaman nagbibigay ng malalaki. Maya-maya, lumapit yung isang babaeng balo, naghagis lamang o nagbigay lamang ng 1 lipta, 2 bilis, ang katumbas. Pero tingnan niyo mga minamahal ang pinahalagahan ng mahal na Panginoon na winika niya. Ang sabi niya, alam ba ninyo na ang babaeng balong ito ang nagbigay ng mas malaki kaysa doon sa mga mayayaman na malaki ang binibitawan pero hindi naman ayon, hindi naman base, hindi naman standard. Kung ano lang madukot, malaki nga halaga dahil imagine maminamahal, kung ikay milyonaryo, nagbibigay ka ng libo-libo. Pero kung totoosin, milyonaryo ka, so dapat naman 100,000 o milyon din ang iyong ibinibigay. Pero ang ibinibigay, talagang ang sabi ng ating mahal na Panginoon, in-explain po niya ito, ang sabi niya, nagbigay lamang ng sobra-sobra, ng sobra lang sa kanila. Ibig sabihin, hindi nagbigay ayon sa pamantayan ng Diyos. May pamantayan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay. Lahat na nakaunawa ay pumalakpak at magsabi ng praise the Lord. Ang pamantayan, maminamahal, ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 8 and 9, tayo daw po'y magnanakaw kung hindi natin binibigay ang ating ikasampung bahagi at handog. Ikasampung bahagi at handog. Ang meaning po, ibig sabihin ng ikasampung bahagi ay 10% ng lahat ng ating kinikita. Yung ating pong pinagpagalan, pinagpaguran. May kasama po doon ang sabi at handog. So magkasama po. Ang sabi ng propeta ng Diyos, ang sabi ng ating mahal na ebangelista, tinuturuan kaming nauna, way back 1978 up to the present, tinuturuan, maminamahal, na tumbasan natin yung hinihingi ng malapay na ikasampung bahagi. So 10% tumbasan natin, another 10%.
20%, ginawang formula ng propeta ng Diyos dahil ang sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, ang sabi diyan, pakinggan mo ang lahat ng utos ng mahal na Panginoon, gawin mo, sundin mo, gawin din niyo ang sinasabi ng propeta niya para kayo ay giginawa. Ang sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan natin. Nung ginawa ito ng mga Kristiyano, since 1978 up to the present, 48 years, almost 48 years, paminamahal, na pangangaral ng ministeryong ito. Dito sa atin, 37 years na, natutunan po natin ang kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan. Nagbunga ito, maminamahal. Marami tayong mga kapatiran na hikahos, walang-wala. Pero nung kanilang tinupad, kanilang ginawa, itong pagbibigay ng may katapatan, pinagyaman sila, pinagyaman tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Mayroon tayong mga kapatid, maminamahal, na talagang ang sabi nga nila sa kanilang mga patutuo, mapapangkrap na yung kanilang negosyo, yung kanilang hanap buhay, pero kanilang napatunayan na sa pagbibigay ng may katapatan, pinagpala sila. At ngayon, maminamahal, kahit sa gitna ng pandemic, talagang pinagyaman sila. Hindi naapektuhan ang kanilang negosyo. So ang ibig sabihin, ang ating Diyos ay totoo sa kanyang mga salita. Ang sabi sa unang Samuel 2:7, ang mahal na Panginoon daw ay kayang magpayaman at kaya ding magpaduka. So kung ikaw ay susunod sa pagbibigay ng may katapatan, isang tiyak na bagay, maminamahal, pagyamanin ka. Amen. Pero kung hindi, alam natin. Kaya mayroon tayong mga kapatiran, maminamahal, na talagang ang sabi nila, dati mga basurero lamang kami, pero ngayon, pabalik-balik na lang kami sa US. Pabalik-balik na lang kami sa London. Dahil alam namin ang susi ng pagpapala na tuklasan namin. Dati-rati namumulot lang sa basura. Pero ang sabi nila, ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nung atin po ito, maminamahal, ipinapangaral, nakita, ang sabi ng malapit, ipinagmamalaki ka pala ng mahal na Panginoon. Kahit piso-piso lang yung kinikita, pero sumusunod ka naman sa pagbibigay ng may katapatan. Hindi ka man pinagyaman, hindi naman tayo mayaman, pero imagine, maminamahal, 4 years na ang COVID-19, pero kahabagan naman ng Panginoon. Hindi lang COVID-19 ang nangingistorbo. Andiyan yung dengue, andiyan yung pang mga piste sa ating mga pananim, sa ating hanap buhay, andiyan yung kahirapan, andiyan yung mga problema, pero pinagyaman pa rin tayo ng mahal na Panginoon. So, totoo ang pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog. Talagang ito po'y nagpapayaman sa mga anak ng Diyos na tayo po'y binubuhay pa rin. Wala kang karamdaman. Hindi ka dumanas ng mga pagsubok o hindi ka dumanas sa may mahal itong mga kinatatakutang mga karamdamang dengue. Leptospirosis. Ano pang mga itong trangkaso na talagang kinatatakutan sa kasalukuyan. Yan ang ibinabalik ng mahal na Panginoon sa atin ng mga matatapat na Kristiyano. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Akala natin, bakit nagbibigay naman ako? Ba't hindi pa ako pinagpala tulad ng aking napapakinggan? Magantay ka lang sa tamang panahon, ang mahal na Panginoon nakalaan. Kaya nga sabi nga, maminamahal, sa Isaiah 1:19 at 20, kapag ikay masunurin, kakain ka sa iyong pagiging masunurin ng kaginhawaan. Pero kung hindi, a blessing if you obey, and a curse if you will not obey. So, atin na pong napag-alaman na itong pagbibigay ay talagang ito po ay napakahalaga sa mga Kristiyano. At mayroon tayong mga kapatiran diyan sa dako ng Tarlac, maminamahal, na isang magsasaka. Ang sabi niya sa kanyang mga kasamahang mga magsasaka, kadahilan ng kanyang mga kasamahan, nagugulat sila dahil kapag binabaha, daluyan kasi yung kanilang lugar, daanan ng baha. Yung ating kapatiran, maminamahal, 3 hektarya ang kanyang sinasaka, hindi dinadaanan. Minsan, dinadaanan sila ng daga, yung pong daga. Dinadaanan sila ng, yung naalala ninyo nung pumutok ang Pinatubo, napakaraming balang. Dumaan doon, kapag dapuan ka ng balang, maminamahal, yung 1 hektarya, wala pang 30 minutos, ubos po ang palay. Lahat ng dahon, nagmimistulang, pakala mo dinadaanan ng bagyo, dinadaanan ng unos.
Pero yung ating mahal na kapatid, ang sabi niya, mayroon akong sikrito. Ang sabi niya, anong sikrito mo? Malakias, Kabanatang 3, talatang 7 hanggang 11. Sabi nila, saan ba nabibili yan? Sabi na, dumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Masumpungan ninyo ang pagpapala na yan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen! Amen! Kaya ng Diyos sasawayin ang mga mananakmal. Sabi nga niya, I will rebuke the devourer for your sake. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, sawayin niya mga mananakmal dahil sa inyong negosyo, hanap buhay, pinagkakitaan. Yun nga, yung ating mga katawan ay talagang malayo sa karamdaman. Yun ang atin pong matatanggap kapag tayo po'y maging matapat. Kaya maminamahal, magpatuloy lang tayo. Sabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia 6:9, huwag kayong manghinawa sa paggawa ng mabuti. Dalaani kayo sa dulo ng inyong paglilingkod sa ating malapay. May pangako ang Diyos, amen. Langit at buhay na walang hanggan ating makamtan. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Kumikita ka ng 100, isang araw, ang 20 pesos, pinakamababa po yan. Sabi nga ng mahal na ebangelista, itong 20% na pagbibigay sa mga baguhan lamang. Pero kung nagtatagal na tayo, tingnan po yung mga matatagal ng Kristiyano. Talagang umuusad na yung kanilang pagbibigay. Ginagawa na po nila 30% na, 40% na. At kahati na sila ng ating mahal na Panginoon nung ginawa nila itong mga bagay na ito. Alam niyo po, maminamahal? Hallelujah! Yung ating kapatiran dyan sa dako ng Butuan City, ang sabi niya, maminamahal, dati-rati, mayroon akong karamdaman, sakit sa baga, bronchitis. At sabi niya, mayroon akong kulang-kulang 2,000 mahigit weekly na talagang pambili lang po yan ng gamot. Nung malaman ko ang Diyos ang nagpapagaling at ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay, imbis na aking ibili ito ng gamot, binibigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon. Sabi niya, inabot ng 6 na taon ang kanyang buhay. Tinanong siya ng kanyang mga anak, asan na po yung mga pakete ng tinitake mo, itay? Ang sabi ng ng ating kapatiran, huwag kayong mag-alala dahil pinakamagaling na manggagamot ang aking nasumpungan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi na siya gumamit ng gamot for 6 years. Dinugtungan ang kanyang buhay. Gumaling ang kanyang karamdaman, maminamahal ng bronchitis. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, talagang walang nalulugi sa pagbibigay ng may katapatan. Amen? Amen? Alam natin yan. May kayo sumasahod ng 1,000, isang linggo, 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Kung ibig mo pang talagang grabe pang yung pag-ibig, pwede mo pang dagdagan, gawin mo 300. Mayroon pa rin, malaki pa rin yung natitira sa iyo, 700. At atin pong tinitingnan doon, kapag ikay nagtatapat, ang Diyos ay tapat din sa iyo. Anuman ang iyong pangangailangan, anuman ang iyong hinihiling, ipagkakaloob yan ng ating mahal na Panginoon. Dahil sa ating Diyos ay wala pong imposible. Amen? Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya maminamahal sa hapong ito, talagang tiyak tayo. Alam natin na itong ating ginagawang pagbibigay, ito ang susi ng pagpapala. Kapag ginagawa po natin ito, anumang problema mayroon kayo ngayon, uuwi kayo, may kalutasan ng inyong problema. Kung magsimula na kayong maging matapat, gaano man kaliit, gaano man kalaki, tulad ng babaeng balo, na iyong sundan ng kanyang pagbibigay. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, talagang ibinibigay niya na ang lahat ng kanyang ikinabubuhay. Ibig sabihin, maminamahal, extreme giving. Yung nagbibigay ka na nagsasakripisyo, doon pala nalulugod ang ating mahal na Panginoon. Kaya yung ating kapatid, nung marinig niya exhortation for giving, binigay niya lahat kahit yung pang bilinan niya ng ulam at bigas. Nung umuwi siya maminamahal, sabi na ng kanyang asawa, asa na yung bigas, asa na yung ulam? Pasok siya sa kwarto, nanalangin siya maminamahal. Nung manalangin siya, ang sabi niya, mahal na Panginoon, ikaw na pong bahala. Alam niyo maminamahal, wala talagang imposible sa ating napakabait na Diyos. Kumatok po maya-maya sa kanilang tahanan. Nung kumatok maminamahal sa kanilang tahanan, nagulat siya, dumating yung kanyang anak. Dala-dalang bigas, mga grocery, sako-sako pa, ang daming mga talagang masasabi natin ng mga pagpapala na pasalubong, purihin ang ating mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos! Amen! Everybody shout, praise the Lord! Talagang huwag tayong mag-atubili, maminamahal.
Talagang ang ating mahal na Panginoon ay mabait na Diyos kapag ikay matapat, tapat ang Diyos sa kanyang mga palatuntunan na kanya pong tinutupad ang kanyang mga pangako. Ayon sa iyong katapatan, ganun din ang mangyayari sa iyo. Purihin natin malong. Kaya magbigay ng masaya dahil ang Diyos ay masayang nagbabalik ng kanyang mga pagpapalang, hindi mapilang. I will supply all your needs according to my riches in glory. Sabi ng ating malapino. Narito po ating beloved elder brother Marlon upang ating pong ipanalangin yung ating pagkakaloob upang yan ay basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God.